Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Jagol. Boy! Ikaw na. And, wait lang, sinusuot ko to. And, ala, tita, Tanya Chini. Ka-situationship lang kami ni Sophie. In short, walang commitment. Feel good morning, call and teats. At sa lahat ng mga suki na nag-aabang na sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na ba akong Melo? Carmelo yan, pero Melo na lang. Ang katas ko po ay tungkol kay Sophie. Sa loob ng 3 months, ay hindi po kami official. Baga, parang jowa na hindi. Basta ini-enjoy lang po namin ang isa't isa. Parehas naman namin gusto ang sitwasyon. Kaya doon na nagsimulang tumagas. Uy, bilisan mo! Ang mga katas ng aking nakalipas. Nag-enjoy ka ba? Medyo. Medyo lang? Kala ko ba happy ka pag kasama mo ako? Nagjo-joke lang ako. Siyempre, kasi para next time, iisip ka pa ng paraan para mas mag-enjoy ako. Sabagay. Bibigyan lang kita ng challenge. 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 Talaga? Uyat ka ba? Anong meron? Hindi ako nakakatulog dahil sa O baka napagod kita. Eme. Hindi ka nakatulog dahil sa akin? Bakit? Pinagod mo ako. Pero, thank you Thank you kasi happy ako. Tapos, wala lang, walang pressure. Basta enjoy lang natin. Oo, huwag kang mag-alala. Kumbaga, yoko pa rin naman ng commitment eh. Basta masaya tayo, tsaka mutual yung
yung feelings natin sa isa't isa, kung saan tayo dalahin, di ba? Pero kung hindi, okay lang din naman sa akin. Sa bagay. Basta walang expectations. Tama. Correct. Basta, uy, may nakatingin nung Okay. maraming tao. Wala namang expectation May magagalit ba? Sa bagay. You and I, we were Nakakilig ko, Colantis. Ano daw? Nakakakilig, Colantis. Pero, nakakatakot din at the same time. Bakit? Pag na-fall ka kasi, Akin ka. masasaktan ka. Buti na yung ganito lang. Kaso, may nakilala din po ako ibang babae. Basic sa inyo. Si Cheche. Che. Siya naman po nauna eh. Ayan. Apaka-red flag na lalaki. Totoo naman. So, hindi mo kasalanan. Hindi ko kasalanan. Okay. Si Cheche mismo umamin, type niya ako. Gusto niya ako. Okay. Kaya, napabilang po siya sa aking ka-situationship. Ang dami! Red flag malala. Che, sigurado ka ba? Para namang wala kang bilib sa akin. Alam mo, wala ka na maraming sansat. Ayoko sa lahat yung masalita. Ito na lang, Kifi ko ang magsasalita. Sa salita. Takot naman. Yam, yam, yam. Nagising ka, Hindi, diba? hindi, kasi, Dumilat yung mata mo, uminit mo. Che, ano kasi, Ano sabi niya? ayoko ng commitment eh. Bakit? Wala naman ako hiningi na kung ano. Ayoko nga ng commitment. Ayoko rin ng commitment. So, okay na sa'yo. Ganito lang. Oo. Baka may magalit sa'yo. Di wala namang makakaalam eh. Ang dami mo sat-sat. Nyam, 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 nyam. Ano, Ang tagal naman. So, ano pangalan mo? Melo. Melo, ang tagal naman. Sige na, halika na. Ayoko nga. Kasi hindi naman ako easy boy eh. Hindi na nga. Ikaw kasi. Nadadala ko sa ganyan mo eh. Huwag mo na ako ganyan eh. Sure ka, Che ha? Wala expectation ha? Wali. Dami mo sat-sat. Halika dito, Che. Si Cheche. Nagbunga po, Colantits, ang aking pagiging mapusok. Hindi ko po ganun kagusto si Cheche kumpara kay Sophie. Kaso isang araw tumawag po siya sa akin.
Kailangan daw namin magkita at importante daw. Sabi ko, nako, gusto lang akong matikman ulit dito. Wow! Super sarap naman niya. Uy! Kaya pinagbigyan ko po. Nakita kami ni Cheche ulit, pero... Cheche? Ano naman tawa si Gigi na? Taon yung mic. Ano? Nabalo na to, guys. Natutuwa na ako. Di ba si Cheche? Che, ano ba? Totoo ba yan? Buntis ako. Melo. Posible naman. Ha? Pakasalan mo ako. Ano pa kasalan? Anong gagawin natin? Nakabuo ka. May kakanak na tayo. Pero hindi ko naman ginusto yun. Ikaw yung may gusto niya, di ba? Hindi ginusto! Ano to, aksidente? Napinutukan mo ako? Ha? Pero, Panagudan mo ko kung hindi. Pagsasabi ko, ipopost ko to sa Facebook. Pupuntahan kita sa inyo, magsaskandalo ako. Panagudan mo ko, Melo. lang, klaruin muna natin. Akin ba talaga yan? Ang kapal ng mukha mo. Pagkatapos ng lahat ng sarap, sabi mo Diba- sa'yo ba talaga to? Ha? Di ba ex mo si... Di ba may jowa kang iba? Si Brandon, hindi yun. Si Von, hindi rin? Situationship lang din yun. Oh, Pero, bakit ako? safe kami. Ikaw hindi ka safe. Sabi mo, okay ka ba? Che, sigurado ka ba, Che? Panagutan mo ko. Panagutan mo ko. Ano? Milo. Para po sasabog ang ulo ko, Kolantits. Sa kakaisip, bakit ba talaga yun? Ako ba talaga nakabuntis sa kanya? Eh, paano na si Sophie? Pinagdarasal ko na lang na hindi makarating yung balita sa kanya. Kay Sophie. Ba't tahimik ka? Umamin ka, Melo. Ano aminin ko? Inabuntis ka. Joke ba yan? Ba't ako magjo-joke? Di dapat ginagawang joke ang pagbubuntis. Kaya ayoko na, Melo. Tigil na natin to. Sophie, ano ba yan? Sino ba nagkwento sa inyo? Sino ba nagmarites sa'yo? Eh, di yung mga ka-situationship mo. Ilan pa kami, ha? Ilan kami? Ha? Anong ilan kami? Please, magpaliwanag ka na maayos. Huwag naman ganun. Huwag mo naman akong Ano pagbintangan. pala ikaw ang dapat magpaliwanag? Ba't ako'y magpapaliwanag? Dapat magpaliwanag. Alam mo, malapit na sana akong maging seryoso kahit situationship lang tayo. Pero kadiri ka, pokpok ka pala. Ang kalalaki mong tao, pokpok ka. Ha? Kaya ayoko na. Dami mong babae, Melo. Sinong nagsabi niyan? Ang dami mong babae. Wala ako ibang babae. Ikaw lang. Manang-mana ka doon sa ex ko kay Brandon. Kay Bon, manang-mana ka. Ha? O sige, maging opisyal tayo. Ha? Yun ba yung gusto mong marinig sa akin? Opisyal kung kailan nakabuntis ka? Okay ka lang, babaliw ka ba? Ha? Teka, anong nakabuntis? Sinong kukwento niyan? O, ang galing mo magpanggap. May message ako ng iba mong ka-situationship. Ilan kami, ha? Ilan kami?
Kaya pala nagkaka-UTI na ako. Dahil sa'yo, ang dumi mo. Apakadumi mo. Alam ko wala tayong commitment pero apakadumi mo. Baka mahawa mo pa ako ng sakit. Kaya ayoko na, Melo. Ayoko na sa'yo. Ang dumi mo. Hindi ako madumi. Huwag mo naman ako Wow, pagbintangan. minabuntis ka. Apaka-irresponsable mo pa. Apaka-red flag mo. Red flag ka, kadiri ka. Alam mo, dapat di ako nang naiiyak eh. Kasi wala naman tayong commitment. Pero naawa lang ako sa mga ibang babaeng binibembang mo. Ha? Ang pokpok mo. Ba't ka nagagalit? Di ba wala naman tayong relasyon talaga? Kung Oo. gusto mo gawin natin opisyal, O sige. ending na gaslight pa ako. Kapal talaga ng mukha mo. Ending ako pa may kasalanan. Sabihin mo, gusto mo lang maging opisyal tayo. Gusto mo lang na magka-label tayo. Gusto mo maging jowa kita. O sige, papayag na ako. Ano? Ano, natitrigger ka na naman? Umalis ka sa harap ko. Ano ba ginawa ko? Nakakita ka ng lumilipad na cellphone? Nakakita ka na nun? Baka gusto mo lumipad sa'yo. Ha? Umalis ka na nga dito. Wala nga. Umalis ka na! Ah, Umalis ka na. Cellphone yan. ba't mo binato yung phone? Guys, sa'yo. Umalis ka na. Ayusin natin to. Alin na nga ayusin? Sabi mo, situationship ka! Ano nga ayusin? Umalis ka sa harap ko. Umalis ka. Umalis ka, kadiri ka. Sophie. Pok. Umalis ka, red flag! Umalis! Sophie.